Kilala ko sa pangalang Mama Ophelia. Just call me Mama Ophelia. Ang tinuod, taga-Osamis good me. But to tell you honestly, I came from Osamis. The land of Kuratong Baliling. Sa dihang naminyo ko og taga-Davao, maong dinhin ako mipuyo. When I met my hubby in Davao, that's why I'm here in Davao City again. Naminyo mi ni Istong. Apan, masakiton na lagi tungod sa katiguangon. I married Istong. Istong is have a 6, 7, 8, 9, 10. That's why Istong is 11. Anak na ko si Jeffrey. Ug human ang 5 katuig nga pagpang-apply sa barko, nakasakay ra gid siya. Taas kayo, ninaya. Pero magkagkuhan in English ko rin. My son Jeffrey, it's a very, very long time ago. And he applied as sailors in Metro Manila. Okay, na. Ug naminyo siya kay Deborah. And Jeffrey met his wife, Deborah. Ug nakabaton sila og duha ka buk mga anak. Like a piggy and 2 kids. Piggy, gibat na lang ang baton mag-arb. Depende mo lang, sa'yo mo sa ni Bukaw. Sa paglarga sa akong anak na si Jeffrey sa barko, When my son Jeffrey is embarked the ship, dito na nagsugo ng kapnod sa akong kinabuhi. the story is stuck of my life. O ginini, And this is naitabo. what happened at that time. Gang, Oh, pagayo-ayo mo dyan sa bata, gang ha? o lagi. Nagsabot na bitaan na. Dali ako tutigit! Oh! May bata! Tutigit me! Oh. Ako said, Daddy. May bata! Oh! At papakita ka sa kaibahan ko si Bata! Napakasakay na ko! Daddy na itong tawa! Mga anak, pagbalik ko yung daddy. Papa lang. Daddy na ako pagbalik ha. Oo, Dad! Papa! Papa, palitin mo yung upan na! Kanang dahil ko! Dahil ko ba? O dapur! Uy, barko man na. Kanasakyan sa mga tao ba? O niya ang mga tao manglangoy! Mga anak, ayaw mo kabala ka pag uli na ako pohon. Dali raman niya ako 9 months raman niya akong sakay. Pagbalik na ako, mga lata ng ipon ninyo sa chocolate, ha? Gang, ayan na palabihin ng mga batog spoilo eh. Pa, apili ko laptop ha. Gusto ko bulag blackbird. Lagi, pamalitan ta mo. Sige na. Basta mo... Tablet pa o niya pagkapila ni mo ko ang kapsulong syrup! Gang, sige na gang. Sulod na dito. Hindi mo gusto mo lakaw, eh. Nagsabot na biyata sa balayan ni ha. Ayaw ilang pa kay pangil kay katanawin pa! Ay, kabala ka. Ma, bakit yung tigog niya, ma? Anak. Si Papa, ma, timana ba ito, ma, ha? Ako'y bahala sa imong papa, anak.
Anak, kayo biya ko galimday kay... Lain na biya kay di ako kakotang-utang naman. Grabe kayo kung baka. Kabalo ka, ang baka na to nahurot na tao to ng pamaligya. Tuwad lang aning imong kabuang aning sakay-sakay kag barko. Pero ayaw biya yung tao ko galimday. Kabala ka mo. Mabutang... Ma! Inom ba? Naman. Mabutang mo sakay ko para nga mabawi na ito itong ipangprindang yuta pati itong mga baka ng iprinda. Huwag na giprinda, gibaligya to anak. Gibaligya to. Ulian ko to. Ulian ko itong balik. Hindi ba rin pwede iprinda ang baka? Hindi pwede. Sige na. Gang, lakaw na ma. Hilom na ma. Sige. Ano kong asawa ay palakpo na medyo guwani. Sige, sige. Anak, kaya rin ang galimday. Anak, madali biya ko ka ng isa kasit na make-up kit, anak, ha? Oh, nag-ipon-pon. Pantay ka. Sinamping mo. Ayaw ko rin ipahila ka. Abay, gang. Amping nito, gang, ha? Sinamping mo. Ayaw sipang babae nito, ha? Bawal na na ron, bawal na na. Brad! Ay, luya-luya dira! Eh, Brad, gingaw lang ko sa pamilya, Brad. Ay, luya-luya dira! Dagkan kay diri! Diri ang kabata diri! Dagkan kay kuman na! Mao din ni Brazil di ay. Oh, ha! Kanawa mga chicks, Brad. Naghanag sinilas diri. Ah, ikaw lang siguro, Brad. Ay, wala, Brad! Usa, magkanga nag... Ayaw! Sabay ta! Nag-aati kag kuha diri mga di basta-basta, Brad. Hola! Oh, ha? Oh. Hola, kunyitoy! Kunyita! Ay! Ay! Mabuhay! Oh, kisaya na ba yun? Di na basta-basta tanaw ang mga paa. Kumusta po? Balong mali ka naman nagalog. Di, bago rin na sila language diri. Kanang nag-school na sila school. Ay, marunong na ako mag-Tagalog kasi marami ako naging boyfriend na Pinoy. Steven there, Steven. Hi, Stevin! Si Kwan. Jeffrey. Hi, Jeffrey! Hola, you want to drink? Yes, you want to. Gusto ikaw, Brad, suman. Si, kamulang ba yun? Ako'y bahala. Kasi ako di ka. Ikaw ba? Mo hindi ka katigumba kay magsiyo ka pang babae ba? Ako'y bahala. Napatadag ko pagkitag mga sweldo. Sus, gamay ka na. It's a small money for me, Brad. Sige lang, Brad. Mapas na siguro. Wala! Brad! Sus! Wala nga sa Pilipinas. Pag antos dito dito, daplin-daplin ka ni dire. Gibukan na ka, Brad. Stevin, you want this? I want this! Wait, Andre. Brother, paano kwarta na ko, Brad? Come on! Brad, ikaw lagi, Brad. Give me some sugar, baby! Do you have a extra girl? What? Do you have an extra girl for my friends? No! I want the two of you! The three of us! Brad, Threesome! Ikaw lang, Brad. Wala, Brad. Wala lagi. Come on! Oh, Brad. What of that? Control yourself. Oh, Brad. Brad, Oh, yeah! Nagkaroon ko na yung nasa taas, Brad. Oh, yeah! Oh, Brad, doon sa man, oh. You want this? Gano'n sa dito para ganahan ko, Mapas na ngayon, Brad. Ito Brad, ka na ayaw. asawa, Brad. Brad, asawa mo, Brad. Basta, Brad, apas na lang. Gusto man. Oh, yeah! Come here, Stevie! What is that? You want this? Helps! Brad! Helps me!
Hello, gang. Oh, pa. Kasi mo pa. Gang. Asa pang makaroon? Gang, kumusta man mo diya? Mingaw na kay ko ninyo, kaulion. Okay lang kayo, Midiriya. Kaulion na kay ko ba? Muli na ko, be. Ayaw. Umanas na tayo mong kontrata, Andraan. Sige ka, ayaw, gang. Okay lang lang. Kaulion na kay ko dira, gang. Gang, nasabot yata, ha? Ya, kumusta man mo diya? Okay lang, mi. Mga bata, okay ra. Ibang parents, okay ra po. Maayo. Taga-taga iba yan na sila mga magbugas, ha? Kadapadala ni mo, ginahatagan na ako. Ah, maayo. Naami sa Brazil karon ka, nagdunggo, midali. Tikanan din sa nilas dili, dalan din sa nilas dili, kanang puros wala, gusto ni mo. Gang, Yeah, gang. tagan. Taga-taga iba na si mama, ha? Kay, wala ba ko na pension, kuwang po na yung pension, ha? O lagi, ginahatagan na ako. Siguro saya, wala ba yung kauno ng mga tigwang, luoy kinis, papagadahik na biya to. Mga bata, kumusta man? Okay lang mga bata. Nya, nakuha na ni mong balay. Oh, nakuha na ako. Wapo ka ayun. Mau ba? Nag-reels na mga bintana. Uy, Tiles na. mau ba ipa-screen na? Kay para di talamukon sa sulod. Oh, sige. Sunod padala ni mo ako ipa-screen. Anak, kunya, simintong garahe daan ha. Kay paguli na ako, mamalit ng taksikanan ha. Sabi mo, o lagi. Antay ka ha. O lagi. Sige na, naramong kapitan. Sige, amping na. Sige, amping na. Kap, Oy. sundan akong kapitan Espanyol man din eh. El Fundador Emperador. Emperor. Alinerte. Kapitan, Sí. no limitang ere. Lázaro la realidad. El telemostarismo. Queremos ser que cucharita. Here, kapitan. Yota, kopi? Kopi? Sí. Siya nga. Pabutang magsisi ang kapi. Kaya ba kaya sila ka na malipakyaw? Kaya sila ka na... Yes, may kababayan. Malipakyaw. El de la Meta, Marquez, Eric Morales, Oscar de la Hoya. Maglapay naman yung dinamita. Bawal naman dinamita sa dagat. No, that's bad. That's bad. Kapitan, that's bad. Kaya ba sila Napoleon Garibald sila? Eh? Kailan bisa sa uyo ang si Napoleon? Dahil, takay, may ako panaybi, kanang tambal dahil kay gigwitter na ko. Akong toxic gwitter na lang, gawas na ko nung akong mata happy. Sa ba na maoy? Nagsige naman lang kagpangayo. Karoon na yung kapangayo ni mo, kasi pangayo na sa dahil ka diya, grabe po. Ma, wala na yung pamunit ang kwarta sa kumbana dito. Inanggihaguan ba? Ano, magsigaw pangayo, bugas, tambal mo sa pamanoy. Wala karoon na ako ng ayaw bugas ni mo, tambal, kay, ang ako ang kuhan kay, naluoy pa ko sa imong papa, tanawa pa ko na yung papa, gadahik na Ma, kabalo ba ka? 10,000 resweldo sa kumbana dito. Chismil, kabayan ako ng sweldo niya, kabalo ka pila ko papa ako gibaligya dire, pang pangriko. Ma, maura dyan na yung sweldo. Sa utahan, 10,000 ra dyan. Sige na ko dahil, bisag 20 lang dahil. Wala lagi ko'y kwarta. Wala na, oh. Wala yung pabawon mga bata. Sig pangayo. Sige na ko dahil, kayo ano mo dyan ko yung kuhan eh, ano kayo kapalit Ma, kayo. wala lagi, wala. Sabado man ron, sarado ang pong health center. So, wala ko pagpangayong ambala na dito. Wala lagi ko'y kwarta, ma. Sige na ko dahil, wadyo kayo bisag kuhan na, Ay, 20. ako unang kiwa nga, eh. Bahala ka daw, eh.
Lain na siya mga istorya kay doon kayo yung tingo kuya ang iyang lakang lain na kayo. Umo ka siguro ni Agong Bon. Paita na. Lula. Oy, Lula. ha? Mukhaon na ka diha. Tungkol ka? May giyanda ni Mama Pe. Asa mali, anong... Sima ni mong papa, wapo tagay kwa. Nabigyan ng trabaho ang imong asawa, ay mong mama. Ilan? Pagay balon? Daraw, kaning bungas, kakao, usap pa lang na atis na kay balon. Pakita ni mo si mga classmate ka na kay balon. Utang lang kay Lula. Bakit ito ng mga bataan? Lula na ay pandesal dire pero wala man ay palaman Lula. Olay palaman, olay lisos kakao. Kaya uga-uga, tsukulit pagyapon na tsukulatim. Nalala atis na lay palaman. Ay grapon. Uy, unsa pa ni Lula? Strawberry jam siguro ni ako kwaon be. Oh, abi ako abri. Ah. Ah. Ipalaman ako ni sa pandesal be. Parat mo ning kuning strawberry jam, parat na gini. Hoy! Sa mga kapuha ka nga, kabalo ka, gitipi pa lang imong lolo. Wala siya, yan. Kaya lagi ko akong saudanan sa kuluan siya. Abida. Strawberry jam si mong kagagal. Abida. Abida, ay, hindi naman ako katindog. Salamat sa imong giyabo na puno na to. Hello? Hello, ma. Oh, tawag bang ka? Asa ka nangyari sa telepon? Dong Jeffrey. Ano nga? Gay ko tambal na dong kay. Akong waiter dong ba kay? Hapit na mo gawas ang akong mata diri dong kay toxic waiter mo rin kayo. Kwarta na dong bigay pet na akong tambal dong. Kabalo ba juga nga. Ang atong mga kuwan ako, ang mga baka na to, nahurot na tungod nimo. Ay, nabalik-balik ka na, ma. Mga ani, mas bayo man ang buy-buyon po ka, mga tilaw kag buy-buy palag sa kahit atis para pagkahon-ahon na Sige, sige. Ako tawagan si Deborah niya patagaan na kagwarta, ha? Umasa mo muna, nakakaon mo ng tarong diya. Oo, kakaon, usahay, kuhan, once a day na lang. Ha? Unsa? Oo, sahib, dinugong ka lang na mga kuhan, bahaw din, mga tughumong taon. Ako? Di mo papa din, loin mo kayo matapulpul, buko di mo papagod. Unsa ang mga nagsakit na manggod-nagod, ma? Magsakit pa na siya, kayo sa nagsakit alang, makasakit mo yung gising nilingkod. Ma, sige lang, pag uli na ko po, kuhan, kung pag-lising ko sa balay, kay nindot naman daw ng balay na mo diya, gipag-reels niya, pa-screenan naman na ni Deborah, kunya, pa-siminto niyang garahe. Ha? Saan man ako, niwa mo ko'y tambal din eh. Dali ko kwarta diri dong B, dong Jeffrey dong, sabi na ko, patagaan na kang kuhan, ha? Tawagan ako si Deborah. Dong, dili mo ko na, imong asawa kay, wala mo na yung kwarta na siya. Usa? Wala dyan, dong. Patagaan ka kasi, ha? Sige na, ma. Bye-bye, ingat mo diya. Sige, over and out.
Pero gitagaan naman itong kwarta. Kasi wala. Gitagaan ako 20 mil, oy. Maayo niya, nakakaon sila diya. Ay, sobra pas kaon. Sobra gani mong pagkaon diri, ah. Maayo. Kanya, napaskrin na ni mo. Oh, human na. Ay, ang ng pasiminto. Ay, salamat. Magpadala na po kong kwarta diya, ha? Patopin na diya para dili sa libo, ha? Oh, sige. Ay, salamat. Kanya, namiss na kayo, tika ba? Ako po, miss na tayo ka. Bro, magkagoy tulog. Okay ra ka diha? Okay naman ko. Sige. Pag-amping diya, ha? Pag-amping mo. Ikaw po, pag-amping dira, ah. Bye-bye. I miss you. Sakuro! Pagkibot mo to na bayhana. Yes, sa tanda di ba ikaw yung sagi medyo kang pagkasihos? Sakto ba ka Jisbel Rasulta? Ako sakto nga, based on my experience, nung lolo, tawag mo nung. Ano ka? Di na ko Wala. kita ka po do. Wala na siya, kanang di wala suldo nga Jismel, oy. Abroad niya, Jismel? Diyan ka doon, di ba? Nakubuhi maganda akong asawa. Ay, pabidaw, sabay ko na itong babaeng pagkan. Niingon sila nga kuhaan ko no. Padalhan ka kwarta, huwag mo dito pagkain. Padalhan ko na kwarta, 20 mil. May was man pagkahatag. Uy! O diyan, balay ko na, gwapo na sa mayo ko. Istorya na nitong, nagkunin nung nga istorya nga, wala nyo na balay gikuha. Atikra. Huwag yun, kunya, kuno nag-utang ang iha, kuno na to siya utang karon. Ano ba ka nga ang ilaha kunong, ang ilaha balay dito, ginahin na nagbira ang mga gamit. Kaya, wala lay kabayad sa utang. Nilayas na yun ang iyang asawa. O diyan, dapat mo sultihan si Priana. Nung, ayun yung istorya ng Jeffrey na nung, maambak ka rin sa barko, problema mo na. Sawa ba ito Lain mo Priana? rin ito batato, mo rin ito, pahong ko ba ito? O diyan, usahin. Ayaw na kinang pahong-pahong akong anak, ha? Bitaw, classmate mo niya sa akin, pahong-pahong yung matala. Bugoon yun ang balik na graduate. Ay, ginasultihin nyo na, sultihan nyo na, ha? Lang yun, ginanyan ang Brazil o Guan ba? Ang Pilipinas. Naplitin ako, Brad. Salamat, Brad. Salamat sa boss. Ano na ko, boss? Ma! Ma! Anak, babalik ka rin. Ma! Babalik. Gusto. Papa! Uy! Daddy! Daddy, tutuyan mo lang ako, Daddy! Junjun! Kumusta man mo? Pam, minanagot mini mo pa. Kani kanina ko. Anak, pasensya na yun mo kanina sa kuan. Cloud 10 ako napalit kay wala na ko kapalit kay padala na ko tanang kwarta sa imong mama. Papa, mo kay Basta. kadagat. Alam nga, siman mga anak. Basta. Dili mi okay, dili anak. Tara, ito sa mong bagong balay. Ma, di ka ako makontak si Dibora. Habay bagong balay, uy.
Naku, isulti ni mo, anak. Usa? Anak, uira kayo ka, anak. Uira kayo ka, uira. Nilayas imong asawa. Kunya, Duha na kasi man nagibiyaan yung mga anak ako nagidala tris balay. Walay balay ang inyong mga gamit sa inyong gipuy-an karon wala na gipagbira na sa mga katong na mga utang. Kaya gipangutangan di ay. asa ba niya ang kwarta akong ipadala ma? Ay ko utang na kay nasiyahan ako sa day ka. Wala di. Huwag kanya ginataga ang kwarta? Kita ka niya kung mata, nisiga na niya kung mata. Ha? May gani kayo, abre ng health center di ha. No, di mo na. Nilayas si mo. Taros di mo na ma. Nilayas si mo asawa kay nagpuno kay utang. Taros di mo na ma. Na kayo na pangitayan. Ala. Ayaw na pangitayan yung mga asawa. Pasag dito. Ate, single na saan kang balik. Mura! Naluoy ko sa kong anak atong tungura. Mo nang ako na lang yung ipasulat sa mga gaplod sa kinabuhi. Tulanday, inahinin akong itabangan ang akong anak para makarecover. Kaya wala pa yung taon siya. Huwag ginipundar ang iyang asawa. May nalaki na pa yung mga anak. Kung may naghatag o kusog niya. Kaya kung wa pa, hagbay na niya ambak sa barko. Hangtod sa sunod higayon, inyong suhat magtatampo ang mama ni Jeffrey, Mama Deborah.